na namin ang aming suman. Kuha kahapon. Binigay ni Alaga. Tsaka yung ano, yung mais nilalaga na po namin. Ang dinatong. May suko kayo, hindi? Ngayon sa atin yung ano. Naghahanap na ng suka. Magaling na. Ito naman tayo sa bahay ni ano guys. Ni Auntie Ligaya. Sa function ng Auntie Ligaya. Ano may... No, magaling ka na, girl. Hindi pa, guys. Namatay na yata ako. Kala ko katapusan ko na yan. Hindi Sino marunong mag-ano nito guys? Maggawa ng suman. magaling magsuman talaga sa Antiligaya at sa Antipasing eh. Masarap ang suman with ano, kape. May kasamang kape. Kasi ganyan magbalat. 'Di ba yung pinapaikot-ikot nila 'yon? Madaling ingan. Ikutin natin yung bahay ng Antiligaya. Nay! Bakit ano yan? Sige, lipat bahay. Hakot pa more. Daw, kunin mo yung suka niyo. May sili. Sige. Pagayaan. Nagulat sa'yo guys. Oh, hindi kaya. Ako dyan. Ang kang magarang eh. Ang katataba naman kasi yan. Bitakin mo nga yan. Saan? Patulid mo. Kaya yan. Laki guys oh. Ayun kami mantin. Ilang suman kayong magawa natin dito? Kadami siguro. Hindi na pide, malambot. Alis. Sira na. Ay, Wala na yan. Matagal na siguro nahukay itong mga ito. Guys, kukudkudin na namin ang aming suman. Magaling ka na, girl. Nagkukutel pa, guys. Magaling na siya pero ano pa din. Medyo okay na, pero yung ubo lang. Kala niya guys na COVID na siya. Kaya nga, talagang hindi ako makatulog. Gusto ko na magpa-confine eh. Kaya lang, iniisip ko na baka hindi na ako po makalabas. Kasi kinaka. Baka ipa, ano na ako kaagad. Wala na? Confine na. Balatan na lahat pala lang pa sa'yo. Uso kasi dito sa amin guys talaga yung ano, trangkaso. Ano panahon? Pamili-pamili talaga. Ang may trangkaso. Ang aming nyug guys, oh, ang dami. Liliit. Ko. Tag-isang ano lang to, wala pa tag-isang baso. Yung ano na eh? Hindi pa yata Yung misme, di ba may mismo? mismo. Misme pa. 7:06. Baka may sama yung daliri, kuya. Paano mo maigad to ay? Ate, ay naapo. Ba't ano ba ito? Igadin nyo? Ikala ko si buka UN yung ihalo nyo dyan. Yung ipang palaman sa gitna, di ba? Oo. Kuya, ngayon nga sinasabi ko eh. Igadin yan, di pa parang palang ano niya. Kaya niya pang kuwan. Alambot pa oh. Oh, yung kayod yan. May pagkayod. Parang pangsalag na yan eh. Sir, Diyan sa nyug nyo ta, sa likod? Kapon mo kung kinuha nila. Kaliliit ng bunga no. Sana kay nanay, oh, wala man. Magpadami ka sana ng ganito. Noon, binabot lang namin.
Dalawa na yan. Ayan, present na din si Kuya Ulan. Hindi ka pa nag-ahit. Uban pa naman. Oh. Lipat mo doon kay Ulano para pati haya naman pa ano eh. Patao para maikat. Sarap siguro pag buko to. Oo eh. Ganyan din kakapal lang naman niya. Taimam. Anong gawin mo, ante? Gawin suman guys. Ikod dito sa uling para maglambot. Para hindi mapunit guys. Impukan na, namaming nga madiman. Pagsama-sama. Ayan, pagsamasamahin natin yung ating ingredients. Sugar. Isang barangay yata ito makapakain natin ng ano suman. Dami. Isang kilo na yung lagay. Hindi makabinat yan. Bakit laklakin mo kasi? Sabi nila guys, nakakabinat daw yung kamuting kahoy, kaya kunti lang kainin natin, bigay natin sa ano. Yan na rin. Kala ko yung bukayo nyo pa yan. Parang pagalo. Sana yun yung sandok para malaki. Ay, ante. Lagay na natin ang yun. Na, maganda. Sarap yung madami. Lagay ko na lahat. Juice. Diyos, kanina sabi niya na daw yan saging. Kamuting kahoy, saging. Sarap yan long. Makalimutan mo yung pangalan Sabi mo, mo. ligaya out, balong in. Tama? Sinong palitan mo? Bakit? Ikaw na lang mag-vlog? Sige na nga, Rod. Ikaw umpisa mo. O, sample nga, Rod, para ipasok na namin. Bigay mo si nanay mo. Oh. Para palitan na natin si nanay mo, ikaw na magkapalit. No? Hindi na senior, kung na junior. At least bata na, hindi na matanda. Sarap. Damin to. Parang kulang na asukal niya. Kulang mo. Isin mo pag-aloy, baka mamaya meron kayo may balot, puro niyog na. Puro asukal. Puro asukal na. Okay, ay nagtam na ate kanya. Wala na. Sarap yan, maraming buko. Sinaksang sa aray ba naman eh. Lugulumpia lang man. Ganyan yan, oh. Pusa nang maglapad yan. Kaya nga. Kahit pa pa, hindi yan maluto. Ay, Makapal masyado. Mag-alsa? Hindi ah. Hindi magano sa'yo. Yung tal-tal na, magsakit na rin lang yung magkain. Oh, yun di ba ganyan? bago lapang. O, tapos isa pang ano, may Gawa ka pa ng isang asawa. Tapos may asawa. Diyan sa harap. Itaob mo ah. Baliktad. Mamaya mo yan. Mamaya na kayo magtali pag Para Nabalot na lahat. nakabalot na lahat. doon sa akin bilog. Bakit ah? Nag-awas na dyan sa dulo. Hindi mo na matupi yung Haha, mahaba naman kasi. Lulubid lang man yan. Oo. Maganda. Comment nyo na lang guys kung tama ang ginagawa ni Ate Greta. Pa-comment kung tama o mali. Iba ng tupi na dati, di ba? Parang lumpia yan sa iyo. Parang gagawa ka lang ng lumpiang Hindi ko lang Shanghai. parin, oh, para turon. Ganun yung dulo ng sayo, ganito. Para motor mo dan. Naging lumpia. Ayun nga, no. Tapos pag asawa mo ganyan, oh yan. Oh, talagang Tapos talian.
Dito pang tali. Ito yung pantali namin guys. Ikot-ikot niya na. Yan. Nagagawa si Kuya Udan. Hindi nga marunong maganyan. Bure. Yung malalaking burin ay kung na dahon. Yan kinuha na kong malalaki. Baka bukas pa tayo matapos dyan. Dalawa lang kayo ano. Paano kaya? Guys. Bagsak. Malagpag eh. Hale, ano yan? Ganyan. Hindi nga marunong. Sa atin may sa di marunong. Handa na. Hindi nga marunong magano. Inungtan lang ka. Nag-awas na sa dulo. Kasi ang alam ko sa ano lang yan eh. Sa dami. Ante pa sige ikaw nga dito. Mamaya, hindi pa kami tapos. Ikaw nga ante. Ako first time ko rin ito ganito. Sa daon ng niyog lang alam ko niyan. Mga di marunong guys. Handa ka nga lumpia. Ala, ano yan? Small, medium, large. Ano ba yung size na siya? Ay, hindi ko gawa yan. Reject yan. Gaawas Siyempre, na. depende sa size ng ng dahon. Tagatali na lang ako. Tali. Dito, lagay mo lang dyan. Yan. Stoner. Ano yun, ante? Stoner ka. Stoner? Hindi yun ang kaliyan. Sante, pasing stream. Lalong maglabas yung sabaw niya. Steamer. Sinalang nyo ng buyang planggana. Inangit. Hinalo. Tinangit siya to. Ano, natapos din, oh. Tumigil ka. Hintay mo yung Ano yung kanilang gawa? Ano daw? Hintayin mo ako bugbog. Binugbog na. Yung binugbog na mais. Ayaw mo yun? Kinabog. Kinabog yun sa Tagalog. Kinabog na Masarap yun, lagyan ng ano. Ano ngayon natin? Binito. Maraming tawag. Binatog. Kinabog. Binatog. Ito na guys yung aming mais kahapon, oh. Binato. Gagawing binato. Bali, kanina pa po ito nilaga at matigas. Hindi nga lang siya ganun kalagkit. Ano lang masarap yung kinabog? Yung binugbog. Much later. Yan guys, luto na po ang aming binatog. Oh, magbirinda na kayo. and nyog. Hindi nyo alam kung binugbog. Binugbog yun. Paano kayong lagayin yung dali? For you, balong. More? Oh, lagyan mo ng ganito. Para yung baso, para ito kaya. Ubusin mo yan. Patay ka. Yung masukan. Hingi lang dito kung gusto ha. Kain tayo guys. Ano, masarap? Masarap? Balong, masarap? Anong lasa? Masarap. Ikaw, masarap? Tikman mo siya. Titikpan. Oh, sige. Ikaw, masarap? Very good. Alam nyo, nung bata kami, ito lang ang aming pagkain kapag wala kaming bigas. Story time. Sorry. Lagyan mo ang sukal, Charles. Mas masarap ang kanina ang dyan, di ba? Galit na. Hindi ka na ko nasukal. Aday, huwag ka na magpadagdag ha. May niyog yan. Story time. Ikaw hindi mag-story. Ala, dyan pa kasi. Hindi naman sa loob. Dyan na nga sa bite po naman. Ayan, ito na ang aming suman. After ilang oras to, ante? After 1 hour, 1 hour daw po. Balikan natin siya mamaya, guys. Much later.
Ayan guys, luto na ang aming suman. Tabi-tabi nga guys. Hindi namin Payat, alam hindi kung mataba. ang lasa. Hindi na pa magkain. Ito guys, oh, sarap. Okay. Ang kabi mo nga dali ko an. Gusto nyo with coffee? Ay, sabi mo isa. Kain na guys! Hatulan mo nga kuya Dan yung ano, suman. Kamuting kahoy. Kumuting kahoy. Kabina. Nalang daw. Hindi mo namin laklaki? Kabinat na yung sobra. Dali pa yan, dilaw. Simple. Kulong kanila. Kape na kasi yung ano ng nyog nag ano eh. Tapos partneran ng kape, no? Mamaya ito pag malamig lang. Mas masarap na ito pag malamig. Sakto lang yung tamis. Ayun na, makuha ka na. Much later. Ginaraman kami ni Tita Peng. Ayaw magpawin. Bilisan mo kunti, Tita Peng. Ha? Yan guys, mag-bike-bike muna kami dahil ano, marami kami nakain ganito. Let's go guys. Ay! Ganda ng prino ko. Hi guys! Pwede naman mag-side pabalik. Why, sabi stand ng ano? Oo nga. Ano naman magawa? Dandaan lang kayo! Hindi ko kayo mabulan. Mamaya pa! Hi, hi, hi! Hindi ako makakawa, hindi ako marunong mag-isang kamay. Ako, sanay. Kahit tayo dito mamaya ako. Ano? Kahit tayo mamaya dito sa Calamares. Uy, dadaan lang oh. Healthy-healthyhan kami, guys! Alam niyo guys, itong mga bike na to, hiniram lang namin. Yung bike ni April, pang bata. Auntie Daisy! Shout out, Auntie Daisy! Ate, how are you? Antibuni. Bilisan mo din daw, Tita Peng, ha? Nauli ka na dyan. Tayo nga nauuna eh. Payong! Nauna ka na naman dyan, ha? Punta tayo, Maling! Maling.
Beep beep. Hi! Hi! I know, right? Ano na yung? Agad. Bilo na, tara na, bilo! Guys, sabak na hero eh. Oh, nakisab kami ako. Bike, bike, bike! Makarya guys! Mahal! Kung dalawa saan hawak ko, kabilis ko. Mabigat nga yan. Kabigat! Baba muna ako. Baba na. Baba muna ako. Ay na. Nagkitalit siya nagpapanap. Ay, hindi kinaya. Hindi mo si tinatid ka. Hindi kinaya. Bakit tumagal ko? Ah! Ang daming kawayan. Pagod. Nakarating sila dun. Dito na kami sa Batuili, guys. Yan, nakikita nyo ba yan? Ang daming mga kawayan o binaba ng mga katutubo. Ang daming nagpapapicture dito. Saya dito, guys. Oh my God. Mga kasama namin mga bulilit kasi sila ang tiligaya. Marunong mag-bike. 2, 3, go. Si Ate Joanne at si GJ sumamba na. Pa? Na! Rinig yun! Rinig yun! Pag walang cut. Sino yun? Sino ito? Ikaw. Oh, yan guys, ang mga kasama namin nagbike. Si Charles, ang aming videographer. Si Balong at si Eunice. Oh. Doon daw kuya, tsaka may mga bahay-bahay dyan. Tapos may Ang sarap magbike dito kapag hapon. Tapos may daanan daw kami dyan. Sige, selfie, selfie, selfie. Pag parang bato daw po. Nagka-picture pero si tita tinakangit eh. Eh, ito yung dito long. Hindi ko alam kung saan camera ka daw. Yan, magpipinsan yung tatlong yan. Guys, kain tayo suman. Yan, napagod sila. Nagpawis nga, nagbawi din. Bawi din ulit. No, ikaw naman mag-angkas mo. Akin na. Kinuha niya ako yung pala. I-model mo nga yung suman. Gusto niya. Guys, yung isa naman. May ano? May malamod. Walang ginawa ko ni mag-picture. Oh my God. Memory phone na bagay yung camera mo. Oh, Sinong gusto guys? masarap yan sa kape. Sabi sa kape, kailan ko lang kaming kapeng dala. Sa bahay na lang mamaya. Hala, naklog na. Kain tayo guys. Merienda, suman. Sarap. Dami pa oh. Ay, may sasakyan. Guys, pauwi na po kami. Bye-bye.